At amanain, agpin na tudo kayo man nga duwan. Basta darami din yung amadi, agpin na tudo kayo. Nya? Best friend, ito ni Andres ano yun? Nakuha ka nakpedog kong nagpangsit. Ipaya mo, baka lalo na pa eh. Oo. Kampansin ko kanya ayaw, basta sumamsampot kami. Kanahin kay tagtagargar. Kung saan mo po biyayo kanya main. Friend, hapay, kasmukan mo tayo. Takamboy. Mantakang kanimon. Habang sa magiboy. Baka malatatay nga, sakit ti tiyan mo, sa bali man ata. Pampaikat ka no ato, iti sakit ti tiyam. Ramanam kamem. Vitamin sa ata. Okay, mat. Galsim sila. Boy. Ukis sa badan. Sa sermon na sa ilakay ni Boy. Oo. Katawan din sa amit din. Tam. Hoy! Pag tri-tripan niyo sa mga nato ilakayan. Nakatid ang best friend. Kasi ladala ko nga sumulsulpot. Oo. Naman nararami din nyo to yan. Paglulukwan yun sa manato lakayan. Oo. Ilulok ko miya, papakatawa mo lang. Di ba apawng palbot? Babae, hindi makat katawa dinagan na. Oo. Tayo na pikat katawan, tinagang ko agad yung adukay. Kapag niya makatkatawa dinagan na, palbot lang katawan niyo pa ay. Yung mau, apong umulata. Apong mo ato Andres? Nagadumaapong mo, waya palbot pa eh. Kahit ko lang sulaging apong na kaysa sika. Andres, kape ba mo magito ya? Kung wala apong, karayan ko makikita kita. Atoy, nikiniraw, kinikwarog. Katawan da inagang ko, nagalgalas pa yung tinagan da. As lakin ni Rog ngayon na po'y taro pa da. Hindi kami mga pagdalo sa ato. Makinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Kaya gumagamit tamit ha? Ito ni, GR4 Extreme Degree Sir. Mahit nga pangikat ti ko ata, itong mangkin nga grasa. Magaling mo lang dilukan ko ha. Nagdalos ni. Ito na yan, nagsilingain. Nay, Mahit ah. Nanay, nagdalos sa kadena na nay. may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Sabi ni, nagdalos ni. Terus cut pa iso nay. Kapag kanino motor na to? Kanyak ah. Kaya motor mo ay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagkaras mo lang natin sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung pa makita mo lang yung nakadagrasa na ah. Kita mo na. Pagagatangan nga ikasta. Yung TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin ang gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Ang gurdura ito mga raw ta gamitin mo di ka din ah. GR4 degree sir. Oh, Kita mo na eh. Magmayat buya na yan. Dalos ni. nagkinis na rin na eh. Rog ngayon na po'y taro pa da. Apay, nagmaditi kita ito lakay. Apay, dati naibaga na nga maday. Kaya ibagbaga lang mo ti payso ah. Pwede akis kumita. Nagado nga pagtripan nyo, ato pilakay. Ipagtripan nyo, wag ipata yung atambay. Madimi mo na pagtitripan. Papakatawain mo lang. Kape nga rupag sangit ka, madigag sangit ah. Si kanto mo gawin best friend. Tila dabagbagam talakay. At amanain, agpin na tudo kayo man nga duwan. Basta darami din yung amadi, agpin na tudo kayo. Nya? Best friend, ito ni Andres ano yun? Nakuha ka nakpedog kong nagpangsit. Ipaya mo, baka lalo na pa eh. Oo. Kampansin ko kanya ayaw, basta sumamsampot kami. Kanahin kay tagtagargar. Kung saan mo po biyayo kanya main. Friend, hapay, kasmukan mo tayo.
best friend. Gawin tan. Mabubuto nga laho na yan. Lalakay, nakasbo. Nakasbo, lalakayan. Tan best friend. Baka damdaman, makatakinak pa ito. Tan. Takor din. Kisti sa bahan nga George Sen. At ito amin. Pinurwa ka na dugong, napabut nga nin. Bata kang best friend, makatakinak ko. Hala. Maglalaki din balong, tas mangkot kayon. Tataydak pa pagtitir pa nagiging nga duwa. Uh-oh. Apay niya kaming kakanyo to itang. Pagtakta ko kayo sama kaming tikayaw. Madibalaw, ta nagpakada mo dyan king kuka. Tunga nagputo dak kahit puwi na eh. Apay di yung muyatang. Nga bawal tagputo tikayaw. Agi dyan na spak lang ang kitibalaw. Awang gawin pagsungrod ko, sungin nalakaw. Okay. Napigsa kayo pala magayang magkayo, apong. Apay, manutawin yun. Si 65 point inihapon na balaw. Ne, kita mo ba? 65 na gaya mo nagpiksa pelag kayaw. Dapat kasta nga edad kung maturog lang eh. Yung kisti sa bam, sa bali man natay bagbagamon. Agin ina na, madi nga maturog. Mutalig mo lahat yung asawa na iapok ya. Kunampay apong, nabayagay. Yung laki ni Baka, makasauma. Nakala mo kakampi na. Sa bagay, pares ka nga baak. Abay, nagbasi sa kitam. Paypay sumata. Kiston ano lang ako nagsasaon. Yaw ito giti kayaw. Hindi napigsa pala tagpagkaila ka eh. Wow! Bak, no kasi natati edad mo, makabakat ka pa yung natati kayaw. At kinaranggas mo tarak. Uh-oh. Nakapsot pa ya dyan, Rice. Baka tunukas diti edad ka, baka kaya pa bumakat ti ko, duwa ka ban. Sa, lot di mo. Marigatan kan to pa di media at ang kinarapis mo. Kung kuna lang mitaji amok pa no nabiyagak to pa tikas di nga tawain. Okay. Saka mo dyan mamati tayo bagbagam. Di, ay huwag kayam. Tita mo na tama kay kapsa ng alakayan o dinoyan na. Ay, gaya maya. Sayang, pagkakataon to ko mamadama gajing ka. Kidamagin tanton maminsan nga makita ta. Pagkakataon, hindi ko apay. Ay, mandi tiyangkaw. Nagtugawa lang. Kasi ano madingag maditachan mo. Anaman ay kang kanim tatain. Sabong ti salamagi. Ukis ti sa banan. Niksa makaulay. Kasasal sweet sama ti yun. Ha? Maglaki din taon di nakakitan. Boy, di ka pagkawait. Mabisina ka. Hindi pa mabisin. Kita ba lang? Nagmat to ni nagulimik. Mabisina ka talaga. Tan, nakabitan. Naging mas pesi dami di balay, rabong. Hindi mo agtal na ata chan mo. Tatay ka pa pangan nga pangan. Isogsak sakit ta chan mo. Sa mo ibagan tuman makatak-taki ka. Kanangay ka raw. Bahala ka. Kawit ako. Panakwang kat pa. Oh, murahin na ka.